Paano ba tayo magre-request ng free sample bilang Shopee affiliate? So yan ang share ko sa inyo today, so keep on watching. Hi everyone, it's Emigrace and welcome back to my channel. So kung kayo ay interested kung paano nyo ma-maximize yung inyong social media or kaya naman ay gusto nyo ma-monetize yung inyong online presence through sharing yung mga affiliate links. So meron akong playlist na ginawa kung paano kayo magiging Shopee affiliate at TikTok affiliate. So kung interested kayo dyan, lalagay ko yung mga video links down in the description box. So today, ang i-share ko sa inyo ay paano ba tayo magre-request ng free sample sa mga Shopee stores na nagpapa-affiliate. So, ibig sabihin lang nun, merong mga Shopee stores na nag-a-allow sila na i-affiliate yung kanilang mga products na binebenta. In this way, mas mabilis nga naman yung promotion, no? Kasi lalo na kung marami talagang followers yung isang affiliate. So, pagka nag-post sila ng mga affiliate links ay talagang mag-spread out na. So, hindi na nila kailangan mag-promote sa mga ads, yung mga ganyan. So, ang kailangan lang ay i-share yung mga affiliate links ng kanilang mga products na binebenta. Pero bilang mga Shopee affiliates, ay possible ba na makapag-request tayo ng mga free samples? The answer is yes. So, pwede tayong mag-request ng mga free samples sa mga Shopee stores. So, paano ba natin to gagawin? So, ito yung ituturo ko sa inyo. So, step-by-step process tayo. So, lalagay ko yung mga screenshots dito sa ating screen para ma-walkthrough ko kayo kung paano natin pwedeng gawin or paano tayo makapag-request ng free sample sa mga Shopee stores. So, yung first step ay kailangan natin i-open yung ating Shopee app. So, dyan sa Shopee app natin ay makikita natin sa pinaka bottom na right side ay makikita natin yung Me. So, i-click lang natin yung Me and then it will lead you to this screen. So, yung screen ng inyong Shopee account. And then, scroll up lang natin yon para makita natin yung affiliate program. Dyan sa screen nyo ay makikita nyo na dyan right away yung performance nyo. So, ilan ba yung clicks na nangyari dun sa affiliate links na shinare ninyo? Ilan yung nag-order ng mga Shopee affiliate links at ilan or magkano yung estimated commission nyo. So, just a little under dyan ay meron kayong makikita dyan na free samples, campaigns, and then a seller invited offers. So, i-click nyo lang yung free samples and then it will lead you to this screen. So, meron kayo dyan makikita na may free sample invitation. And then, after nyan ay i-click nyo lang yung invitation, yung red na invitation. Ito yung lalabas. Now, pag ito yung clinic nyo kasi, ang ibig sabihin nito ay merong mga stores or Shopee stores na nag-i-invite sa inyo na mag-affiliate ng kanilang mga products. So, yan. Makikita nyo dyan kung ilang invitations meron kayo na pwede kayong mag-request ng mga free samples sa kanila. So, i-click lang natin kung ano yung gusto natin na i-affiliate, no? And then, ako ito ang gusto kong i-affiliate, yung Nutri Bowl na Choco Cereal Crunchy Granola. So, ito yung screen na makikita nyo pagka sinelect nyo na yung product na gusto nyong i-affiliate. So, meron dyan sa pinaka-bottom na makikita kayo na chat now, free sample or request sample, and then share to earn. So, yan. Ang i-click natin dito ay yung request sample and then it will lead you now to this screen. Makikita nyo dyan yung classifications or kaya yung variations ng product. So, pumili lang kayo, mag-select lang kayo dyan. And then, after nyo mag-select ay ilagay nyo din yung quantity. And then, makikita nyo dyan na magre-red na yung request now. So, pagka nag-red na ito, ibig sabihin ay pwede na kayong mag-request ng free sample. So, i-click nyo lang yung request now and then it will lead you to this screen. So, yan. Nakalagay dyan yung delivery address nyo and then kung ano yung ni-request nyo na free sample. And don't forget na i-tick nyo yung box dyan, no, na nakalagay, I agree to post content on designated social media platforms about the free sample product and include an affiliate link to the product within 7 days upon receiving the product. And then, i-click lang natin yung send request. So, after nyo maklik yung send request, ay ito ngayon, yung screen na makikita nyo, ang nakalagay dyan ay request successfully. Pero kailangan pa rin natin maghintay kasi yung seller pa rin ang mag-a-approve ng request natin within 3 days. So, yan, yung isang way kung paano tayo magre-request ng ating free sample. So, there is another way kung wala naman tayong invitation from mga sellers. Meron pang isang way kung paano tayo magre-request ng free samples kung hindi naman tayo in-invite ng mga sellers na i-affiliate yung kanilang mga products. So, yun ngayon yung ituturo ko sa inyo.
same lang din. So, open natin yung Shopee app, i-click natin yung Me, and then i-click natin yung affiliate program, and then it will lead you to this screen. So, dyan sa screen nyo, ay makikita nyo naman, dyan sa parang middle niyan, ay meron kayong makikita na recommendation, hobbies and stationery, laptop, etc., etc. And then, just a little under that, ay meron kayong makikita na free sample and comes extra. So, ang i-click natin dito ay yung free sample. So, pag na-click nyo yung free sample, ay makikita nyo na din yung mga products na nag-aalaw sila ng free sample. Pipili lang kayo ulit kung ano yung products na gusto nyong i-request as free sample. So, for example, pili tayo. Yan, nakita ko tong 100 set na snap button pliers. So, yan. I-click lang natin yung product na yon, and then it will lead you to this screen. So, kagaya kanina, meron kayong makikita dyan sa pinaka-bottom part na chat now, request sample at share to earn. So, ang click natin dito ay yung request sample. So, kagaya din kanina. And then, it will lead you to this screen. So, request successfully. So, maghintay lang tayo ulit ng 3 days para i-approve ito ng mga sellers. So, ganyan tayo magre-request ng free sample sa mga Shopee stores na nagpapa-affiliate ng kanilang mga products. So, tapos, it's our responsibility din talaga ng mga Shopee affiliates na mag-post din sa ating mga social media about doon sa mga free samples na ni-request natin. It's because meron din talagang magiging penalty, no, kapag hindi din tayo nakapag-post ng mga content kung nag-request man tayo ng mga products. Buti na lang, no, may ganitong feature si Shopee wherein pwede tayong mag-request ng mga free samples sa mga Shopee stores. So, there you go. Thank you so much for joining me today. And please don't forget to subscribe. I-click nyo lang yung subscribe button at i-turn on yung notification bell para hindi nyo na-miss yung mga ganitong klaseng content. Marami akong content sa aking channel. So, explore nyo lang yung aking channel and let me know kung nag-subscribe kayo. So, thank you so much, and I hope to see you again on my next one. God bless everyone, and I will see you around. Bye!